ako na parang install. Okay guys, salamat sa pagtanaw sa maong content. Kung kamo nangitag isda, doon lang mo din lapita. Another ano makita sa almost public market ng kalidad ng isda. Ano din? Pwede tayo. Kini suwawa palang wawa. Yan yung pari ng masuan ba? Konten ba? Wawa na niya. Kuan na ang bang. Tangak ba? Loading ba? Hindi na ba kayo? Karena ada konten ka. Lagi dating yung content ba? Marisot inugo na ba? Kalau sama lagi gusto mag-content ni. Ito nga. Content mo. Munta. Naganda ba siya sa video? Kulab lang yun. Kulab. Higup sa bawah? Higup sa bawah, para mainitan na yung dyan.
Lain ako pagunit sa price. Lain ako pagunit sa price pa. Sa Price. Mundol na ko. Tanawan niyo pa yung video. Asang price. Nah, tol. Berapa lang kang minimum rate ba? Minimum rate. Konsep tao nga mag-text ko na sa kapan mo dito itong cellphone di. Sanahan ako nag-cellphone ba? Kung mo itong cellphone ng daogon. uy. Japit. Ilan na bayaran sa spa? 1,000 na lang ko. Doon ko na upuan. Sa mga super no, mga sapit o. Sa ko. Ma-egg pa to. Sa mga upuan. Sa isinte na bayaran.